The second and third one for all users. What's up mga paps? In this video, I'll be talking about the second and the third users of one for all. Yung mga information dito sa video na to ay nanggaling sa chapter 310 ng My Hero Academia Manga. I made a video about that chapter so kung gusto nyo makasunod, panoorin nyo muna yun. So, here are the details we got from the latest chapter. Una tayo nakakuha ng tea sa appearance nila sa chapter 305. This time, mas klaro na natin silang nakita. Nung una silang inintroduce, it seems that hindi sila nagtitiwala sa kakayahan ni Deku. Nalaman nga natin na this two came from the harshest era of history, where all for one was at his peak and ready to dominate the world, where those who were dominated couldn't even tell that they were dominated. We learned from Yuichi, the first user, na back then, these two worked together and saved him. Sobrang notable itong scene kasi ang pagkakasabi ni Yuichi ay they saved their nemesis. So anong ibig sabihin nito? This pair once became Yuichi's enemy? Maybe those two were really bad guys. They were even villains at that time. Or since noong time nila which is si All for One was at his peak, They were being used or manipulated. We all know na in order to reign the world, All for One will do his best to gather people that will work for him. Maybe these two were one of those people. Balikan natin yung sinabi ng third user na those people who were dominated couldn't even tell that they were dominated. Bakit niya nasabi yun? Hindi kaya sila yung tinutukoy niya kaya sa kanya mismo nanggaling yung mga salitang yun? So possible nga na na-manipulate sila in a way. Or talagang villain sa sila dati na sumama lang sa army ni All for One. Does this make sense na ba? Yuichi even said na it's because you extended your hand that one for all was able to begin at the first place. So possible na these two ex-villains had a change of heart maybe because of the first user. Kung hindi nila ginawa yung act of helping, which is the act of being a hero, then one for all will not be passed on. Like what I mentioned before, one for all was cultivated for the purpose of eradicating all for one. So possible nga na nagbago yung pananaw nila and help the first user in defeating all for one hindi sila magiging second and third user at the first place kung hindi ito nangyari, di ba? Sobrang shocking tong revelation na to kung totoo man. Maybe kaya hindi sila palaging visible kay Deku kasi this is one of the secrets of one for all that the user must know before magamit yung full potential nito. Also tignan nyo bakit sa Vestige World silang dalawa lang yung nakabukod. Maybe this is a representation na iba sila sa ibang users. That they are not full-fledged heroes unlike the rest dahil once naging villain sila. Kaya tingin nila hindi sila karapat dapat magkasit kasama yung ibang users. Make sense ba? Diba? So, yun nga, this is my thoughts about them. Madaming theories about them, like sila daw ay sina Bakugo at Kirishima na nag-time travel. Pero at this moment, I debunk that theory. I am one of the believers na those two were once villains. So, that's it mga pops I hope you enjoyed this video. Don't forget to like this video and comment your thoughts.